I'm waiting for my ride. Actually, mag-Uber ako kasi ang lakas ng snow. So, ayoko mag-drive. So, ayan. Yan o. Puting-puti ang labas. O, gusto mo lumabas doon? Labas ka doon? Gusto mo? Play ka doon? O, sige na. Halika. Wait. Wait, Fendi. O, sige, labas. O, wow! May sauce. Sige, play. Like it there, Fendi? Fendi! Sige, dyan ka. Fendi. Hi! Ha! Kap. O, Fendi, huli kita. Kasi malikot ka. Kap. Have to put on your jacket para lalabas ka pa, ha? Pag hindi ka nag-jacket, hindi lalabas si Fendi. Okay? So, put on your jacket. Ha. Pinapahirapan ako ni Fendi. Hindi na yata tong jacket mo. Wait lang. Sa isang po. O, yan. Good job. Jacket na si Fendi. Halika na, let's go ha. Let's go na. Oh, wait lang. Excited. Ayan na siya. Ayan, naka-jacket na si Fendi. Ang saya-saya niya, happy siya. Fendi. Sauce. Ayan na siya. Oh, ano? Saya? Happy? Hi, cutie pie! Fendi! So cute! So cute! Ah, Fendi. Cute talaga ni Fendi. Wala, saya niya, grabe. So, ngayon, tamad day. Lazy day today. Kasi maaga ako umuwi from work. Merong snowstorm ngayon. So, half day lang ako. So, I have plenty of time. Magluluto ako ngayon. And I'm gonna spend more time with Fendi.
So now it's ready. Meron na ako ng aking comfort food. Bababa tayo, manonood tayo ng TV dahil magre-relax lang tayo. Si Fendi, ayan, nakaabang ngayon, oh. Tamad-tamaran tayo ngayon. Punta tayo dito sa sala, magmimerienda tayo while watching Netflix. O, diba? Ayan sa labas, ang ganda. Puro snow. Ayan. Yan. Tatambay tayo dito ngayon sa sala. Very seldom na mangyari to yung nakakapagtambay ako sa bahay kasi puro work na lang. Ayan. Ayan si Fendi. Ayan si Fendi. Yes, Fendi. Gusto niyang lumabas. Maya-maya, Fendi. It's so cold. Maya-maya, Fendi. Lalabas tayo, ha? Ayan. Very nice. Hi! Okay, labas. Okay, come. Oh, come na. Ayan na si Fendi. Ayan. Naka-ready na siya. Okay, 1, 2. Wait, Fendi. Oh, wait. Okay, go. Ayan, naglalaro na naman siya. Sige, dyan ka muna, Fendi. Ni Fendi, kaya pala tahimik siya. Yan ang Christmas tree namin. Yan ang kalat ni Fendi. Yan. Hindi matapos-tapos yung Christmas tree namin kasi si Fendi. Kaya wala kayong malagay sa ilalim. Anyway, back to me. Manonood na lang tayo ngayon ng Netflix. Meron ako sinimulan na series a few days ago. Pero madalang ko mapanood kasi nga wala akong time. So, ngayon, I will take that chance. I will take that opportunity to watch my series, my favorite series. Actually, not my favorite, pero na-start ko lang. Ito yung The Crown. Siguro marami na sa inyo yung nakatapos ng mapanood nito. So, yun ang gagawin natin ngayon. Pasok ka na. Come in. Come. Oh, pasok na. Yan. Ano mo na lalabas, ha? Sige, play. Diyos ko. Hindi ako makapag-rest. Si Fendi, kinukulit pa rin ako.